Na! Wala may kwarta! Kundom ra! Angat ni Agi. Nagamit yun akong training ba? Pwede yung sakto ha. Itim yung iguwa yun. Ana-ana oh. Angat eh. Karon, ipokus na akong training sa likay. Ang maayuan eh. Di na ako mubalos. Walang magandang madudulot kasing yung magdudumot ka eh. Hahanapin ko sila at aamiguhin ko. Ang problema, saan ko kaya sila mahanap karon? Kasi mahirap pangingitain yung mga kagwa ngayon eh. Baka nandyan lang yun sa mga kilid-kilid. Dyan sa unahan. Pangingitain ko sila dyan. Eh, naibi ato na eh. Pangutang naman sa kuha nga ito kitwinte eh. Bayarin na ito eh. Petente, Kaya na ito eh. i-regards na lang ito sa kuwabay kay amigo naman ta. Asa sa amaw eh. Salamat ka. Naggan ba yung kwarta sa balay ba? O gani no. Mukha na sa to. Ay, magpantay-bantay dito eh. Kisig balikan na itong nihara sa tuwa dito ni Agi ba? Anong madlok man ka nga, kaya naman nato siya. Wala, mo kung hadlok ba? Lain mo gunding na ikalaban ba? Kaya magpanglingi kasi mong likod ba? Adlok man ka ato nga, natagam naman to siya. Ang baba, man gani nato na na-blackmouth naman gani. Basin po no? Blackmouth ba yung tawag ka ng masumbaga ng baba? Mo man may ingon sa mga tigulangan. Ingon sa day ko. Tut. Matulot na ito diri. Nagmulaan siya diri di. Istoryahan lang ko na to. Sige, paabot ta dire. Uy, ayun ang mga kagwang. Duduulin ko sila ngayon at amiguhin ko na sila. Hirap kasi nang may kalaban ka eh. Sana payagan nila ako maging friend nila. Ay, Saman, Lumbag na po ka? dili ba eh? Gusto lang ko ba nga mag-amigo na taba kay di ko gusto nga na ikaaway. Isa po, masuko ako mga girlfriends. Kasi marami akong black eye. yan lang bay. Kanang bago nato sa amigon. Mga hitag isa siya girlfriends. Isa, girlfriends? Go, girlfriends. Girlfriend ra, kay isa naman. Go, bada eh. Tungaon mo na itong isa. Mga lang, sige. Dagan kag babae. Sige, mag-amigo na ta ninyo. Basta tagay may isa ka babae. Isa lang. Naka-alphabet yang mga girlfriends ko. Ihangtod Z. Tag-dalawa pa bigay ko sa inyo. Grabe, naghaan na no? Kana, kay do, tagduwa-duwa dota. Pero, Tagalog ligag kalit. No? Gani. Naging Tagalog ako nung sinuntok niyang baba ko. Amo ba di ay? Taka-taka, mga gasmagod. Talawa, di na pusa yung baba mo eh. Gani. Nay ba to? Lingkod sa diribi. Para magkasinabot ang tulo. Mangisaw ka dali dali, kayo ni ko. Mangay ka. Mangisaw ka dali dali. Oh, sige. Alisa, kay mabalik naman to siya. Sige. Pasensya nga itong niyaga ba ya? Di kulatan ka na mo. Tak-taka na mo. Das magod. Okay lang yan. Pero katong ingon ni mo duwa ka babaya. Duwa-duwa maya. Oh, matik na yun. Tag-dalawa kayo. Buti na lang, nakaisgot ka. Tumawag sa akin yung isang girlfriends ko sa letter H. Mo ba? Nyaman ako na ka. Oh, papasin ako, babiyaan ko na kayo. Di ko Di naman nahintayin yun. Di ko nawalatin yun, nagdadali kasi ako eh. Katitirahaw na kasi ako eh. Nya, friend na tayo ha. Iingon mo sa kanya. Oo, sige. Pasin ako eh. Pag maabot to. Lain na magtagalog ay katag man kayo. Lah, asan yung pitaka ko? Baka nandun yung isang babae ko. Kay letter C. Yati, tumbata. Dugay mo ito mo mag-ihi, oy. Tuon na lang siguro na akong tabi. Wala to siya kahiring ba? Nga nadagit na ko iyang pitaka. Samuel tabiling hingo pod. Hasta pong dugaya. Unya na nanako ni Abrihan pag naa na siya. Uy, sakto. Naa na siya. Pagdali tara. Yati, dugay mo mangihi, boy. Di naman kumubalik dito. Yan naman. Nadagit din ako pitaka niya oh. George. Tanawar ito sisulod niya. Okay, makabahin-bahin ta ba? Ino, gagan ba kwarta ni kisweldo biya ni ano katapusan biya ron. Ito lang na nagpa-amigos. To ka, kay sila naman dahil. Sige. Okay ni, no.
may kwarta. Kundom ra. Hastang pakyasa. Pakyas jud.